Tanya Chinita! Bodybuilder. Oh, nagmumuhay tayo. Hindi ako bodybuilder, pero yung build ko pang... Nagbuhat ka ba before? Nagbuhat ako. Nagka-problema ako sa spine. Sa scoliosis. Oo. Hindi mo na pwede pilitin yun. Baka lalong mag... Kaya sabi ko, Tita Tanya Chinita! Tanya Chinita! ang katawan ko, di ba? May muscle. Ladies and gentlemen, Tita Tanya Chinita! Pwede ba yan sa pocket? Tita Tanya Chinita! Hindi ko kinakanta. Kaya tinigil ko magbuhat. Ano, nagka-problema ako sa... Hindi naman siya affected. Wala din, kasi wala ka nang bubuhatin eh. Pero, ako yung binuhat Arjo ko ba? siya. Kaming dalawa pa yun nung ex ko eh. Tapos ako nagbabayad sa gym. Pero yun, May, ano English nung Almorana? Almonds. May almonds. Pag silip ni Dokoy, may almonds. Crunchy. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Babot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.